Okay, magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, ang gagawin naman natin is kung paano natin lalagyan ng automatic numbering itong staircase na ito ng mabilisan. And for us to do that, meron tayong uh, sample ng staircase dito. So, you type na staircase yung uh, nandito and then meron siyang section dito. So, ang gagawin natin unang-una is... Uh, dito tayo sa may pinakamababa niya. And then, uh, magte-text tayo dito. Punta tayo dito sa annotate. Uh, pwede tayong gumamit ng multi-line text or single-line text. Uh, siguro, gamit tayo ng single-line text. And then, click natin dito. Okay. Uh, F8 natin para isahan lang. And then, 1. Yan. Okay. Ito, medyo i-centra natin dito tanggalin natin yung F8 natin and then ito is ikakopy natin sila okay from this point one pag ganyan so copy lang natin lahat para maiwasan natin yung pag uh, na numbering ng isa-isa uh, kasi ido double double click nyo isa-isa yan pag ano pag uh, ito yung last. Okay, double click nyo kasi isa-isa yan eh. So, ang gagawin natin, ikikiin natin yung uh, command natin na tcount. Yan, click natin yan. And then, ang gawin natin is paghanon yung selection natin. Pag -anon. kasi pag nagiba yung selection nyo, halimbawa, gina nyo, magiging uh, iba yung kanyang uh, numbering. Uh, subukan natin. Okay, ito yung, ganito natin siya gawin. Okay, and then, Enter natin yan and then click natin yung select order and then specify starting number and increment. So ibig sabihin ng starting number niya is kung saan siya magi-start. So gusto lang namin naman natin lagi is 1 yung start ng step natin, di ba? And then increment meaning yung gano ka ano yung ano yung yung numbering niya, uh, yung step naman natin di naman nag-increment ng 2, di ba? So pag nag-increment ka ng 2, so ibig sabihin 1 3, ganun agad. 1, 3, 5. Ganun. So, maglalagtaw siya ng dalawang beses. Pero dito naman kasi, ang gagawin natin is 1 to 1 incremental lang. So, 1 to 1 lang din. So, okay yan. And uh, click enter natin siya. And then, of course, i-overwrite natin kasi matatanggal na yung mga yan. So, overwrite. So, nakita nyo? Yung pag-select ko, pag-ganun siya. Baliktad. Okay. So, ayaw natin mangyayari yan kasi pa-, pa clockwise yung uh, ano yung uh, arrangement ng ating drawing. So control C natin 'yan. Ah, ngayon ang gagawin naman natin is pag naman. Click natin to isa-isa. Yan. And then, t-count natin siya. Yan. And then, select order. And then, okay yan, uh, yung 1 to 1 lang, yung uh, starting number natin sa increment natin, enter yan, and then overwrite. So, nakita nyo, dire-diretso siya. So, ganyan gumawa ng ating auto-numbering sa staircase. Dito naman tayo sa kabila. Uh, I-copy na lang din natin to, para may lagay natin dito sa mga steps niya. Okay, from here, lagay na lang natin dito. Okay, from there, uh, mag-copy tayo dito para meron tayong starting point dito sa baba. Yan. So, lalagyan lang natin sila lahat. And then from here, ligit na na lang natin siya dito para kita. And then, i ulit natin ito. From there. Okay. Then, lastly, yan. So, ngayon, uh, isi-select natin sila. Siyempre, isa-isa. Okay. Left-click lang lahat yan. Nag-automatic kasi yung AutoCAD natin na nag -select kahit hindi na natin kino control select. Yan. And then, T-count lang ulit. Yan. Enter. Ah. Uh, the count ayan, enter select order and then 1 to 1 enter and then overwrite natin so ayan okay nag automatic siya na 1 2 3 4 5 6 7. mas mabilis siya di ba so yun lang uh, hindi lang nagtugma yung ating staircase dito kasi magkaiba yung block na kinuha natin so yun ganun ang paggawa ng ating automatic numbering sa staircase so hanggang doon lang muna ngayon and have a good day everyone